Good afternoon po. Ako po si Dr. Irma Antonio Pilar. Isa po akong internist endocrinologist na nagpa-practice dito sa Isabela. For this afternoon, gusto ko pong i-discuss sa inyo kung ano ang diabetes, kung ano po yung mga symptoms ng diabetes, kung ano po yung mga clinical types ng diabetes, kung ano po yung mga symptoms, at kung paano po madadiagnose ang diabetes. So, unang-una po, ano ba ang diabetes? According sa definition ng American Diabetes Association, ang diabetes is a group of metabolic disorders characterized by hyperglycemia, so may pagtaas po ng blood sugar, resulting from defects sa insulin action or secretion or both. So, ano po ba yung mga types ng diabetes or yung mga clinical types ng diabetes? Meron ho tayo yung tinatawag na type 1 DM. Karaniwan ho ito sa mga bata. Ang dahilan ho nito ay yung autoimmune destruction ng beta cell ng pancreas. Kaya ang mga patient na may type 1 diabetes, karaniwan kailangan po nila ng insulin. Pangalawa po, yung tinatawag na type 2 diabetes or adult onset diabetes. 80% po ng mga diabetes ay nagfo-fall sa category na ito. Pangatlo po, yung tinatawag na gestational diabetes na sa mga buntis po ito, nadadiagnose po sila at 24 to 26 weeks of pregnancy. Pang-apat po, yung tinatawag na secondary diabetes. Ang secondary diabetes naman, karaniwan ay sanghiyan ng paggamit ng mga drug or chemical drug-induced or chemical-induced po siya, katulad ng mga gamot na ginagamit sa pag-treat ng mga AIDS patient, o kaya po, dulot din po yan ng ibang endocrine diseases katulad po ng Cushing syndrome. So, ano po ba yung mga symptoms ng diabetes? Karaniwan po, wala pong symptoms ng diabetes, pero ano po, kapag uncontrolled yung diabetes, maaaring makaranas ang patient ng ihi ng ihi, laging nauuhaw, laging gutom, o kaya po may itchiness po sa skin or sa genital area, nanlalabo po yung paningin, maaari hong namamanhid po yung mga kamay at paa. Yan po ang ilan po sa mga symptoms ng diabetes. Yung iba naman parang nanghihina sila, ganyan. So, if you have symptoms po na ganito, maganda po kung laboratory test natin yung dugo natin. So, ano naman ho ang mga risk factors ng diabetes, no? Ang pinaka-risk, yung mga risk factors ng diabetes, number 1, yung impaired fasting glucose, or if you have pre-diabetes, that's impaired fasting glucose or impaired glucose tolerance. Pangalawa po, if you have gestational diabetes mellitus, if you have PCOS, or yung tinatawag na polycystic ovarian syndrome, if you have relative with diabetes, mga first degree relative with diabetes, kapag nanay, tatay mo may diabetes, if you have, if you are obese or overweight, if you have waist-hip ratio of like, sa women po, pag more than 0.85, pag sa lalaki naman po, pag more than 1 cm, also you are at risk for developing diabetes. Yung iba naman po, if you have mataas po ang triglyceride level mo at mababa ang HDL level mo. Yung iba naman, if you have schizophrenia, so risk factors din yan for developing diabetes. And lastly po, paano po ba nadadiagnose ang diabetes? So if you have these symptoms, if you have these risk factors, no? Actually doon sa Philippine ano tawag dito, CPG, sinasabi ko doon na if you have if you are more than 40 years old, kailangan mo nang magpa-check if you have diabetes. So ano ba yung mga laboratory testing for diabetes? So number 1, ano ba yung mga laboratory testing for diabetes? So number 1,
yung fasting blood glucose. Kapag more than 126 milligrams per DL, yun yung mataas yung FBS mo. Pangalawa, kapag yung 2-hour postprandial glucose mo ay more than 200 milligrams per DL, if you have hemoglobin A1C of more than 6.5, o kaya po yung random blood sugar mo ay more than 200, plus you have the mga symptoms like polyuria, polydipsia, weight loss, no? So ito yung mga diagnostic examination na ginagamit natin to diagnose if you have diabetes. So yan ho muna ngayon, no? So probably in the next few days, we will be discussing yung treatment for diabetes, kung paano ba yung nutrition sa mga patient na may diabetes. So, yan po muna. I hope may natutunan po kayo sa episode or sa trial na to. Thank you po.